Isang babaeng nakasama ko na napakatagal, at ilang buwan na lang kami na'y ikakasal. Ngunit bakit di kaya kinakitan? Nagdarasal at narinig ko na banggit mo pangalan na may kapal. O Panginoong Ama, sana ako pa ay magtagal, at kung sakali hindi na ko abuti ng aming kasal. Sana iyong gabayan, alagaan ng aking mahal, magpakailanman ito lang aking dasal. At iyan ang narinig ko sa iyong mismong bibig, habang ako ay palihim na sa iyo'y nakikinig. At bigla akong nagulat sa iyong mga sinabi, tila bang alam mo na mawawala ka sa akin. At para bang nakahanda ka na sa mga mangyayari, at sa mga narinig ko ay tila di ko mawari. Ang isipin gagawin ngayong mawawala ka na, mahal kita, hindi ko yata makakaya kung mawawala ka pa. Yung pagkawala ay hindi ko matanggap. Ang hirap, ang sakit, isipin na nawala na lang ang lahat. Ang mga pinangarap nating dalawa, bakit ikaw pa ang napiling kunin sa'kin ng tadhana, ng tadhana? O bakit ikaw Ngayong pa? aking na lang nalaman ng lihim na karamdaman, na kahit kailan ay hindi na pa malulunasan. Ay hindi ko na alam paano itatago ang sakit, kaya tuwing magkasama tayo mga ngiti ko ay pilit. Sa dahilang ayoko na makita mo kung malungkot, ayoko nang dagdagan pa mga pasanin mo ngayon. Kung pwede lang ako na lang ang nasa kalagayan mo, ang siyang dadanas maghihirap sa karamdaman mo. Pero wala akong magawa kundi ang pasayahin ka sa bawat oras at minutong tang dalawa ay magkasama, at sulitin ang ating masasaya na sandali. Baka kasi bukas di ko na masilayan ng iyong ngiti. Hindi ko hawak ang oras at ang ating panahon, kaya kapag kayakap ka aking hinihiling ngayon, na sana bukas ay kasama pa kita. Alam mo ba, pagyakap ka biglang pumapatak ang luha sa aking mga mata. Mahal, ang iyong pagkawala ay hindi ko matanggap. Ang hirap, ang sakit, isipin na nawala na lang ang lahat. Ang mga pinangarap nating dalawa, bakit ikaw pa ang napiling kunin sa'kin ng tadhana, ng tadhana? O bakit ikaw pa? Dumating na nga ang araw na kinakatakot ko, nakukunin ka na niya dito sa piling ko. Hindi malaman gagawin, hindi alam kung kakayanin ko ba to, ang mabuhay na mag-isa nang wala ka sa tabi ko. Di ba't sabay tayong nangako sa isa't isa, ang ating relasyon ay tatagal at sasaya. Pero paano pa yun na mangyayari kung mawawala ka na sa buhay ko? Hindi ko makakaya to. Bakit kasi ang daya-daya naman ng Panginoon? Bakit niya pa kinuha yung babae na mahal ko sa ngayon? Ano ba maling nagawa na hindi mo kinatuwa? Bakit ang mahal ko pa ang sa'kin ay iyong kinuha? Bakit siya pa ang nagpasa na mabigat na karamdaman? Ba't hindi na lang ako na siya sa